host ng susunod na programa ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Idol, welcome po sa ating pong programang Punchline. Dito po sa FM News Prime Edition, kasama po natin via Zoom si Sir Ermin Garcia Jr. At pabati mo na po natin, kamusta po ang Holy Week ano po natin celebration or commemoration. Sir Ermin, magandang umaga. Good morning, Mother Mark. It looks like talagang tinodo mo yung bakasyon mo kung saan ka nag-ATV Medyo masakit yung likod ko nga po. Saan ka nag-ATV Diyan sa may Mayon na Sir Ermin Bicol region. Ang layo Oo. Ganda naman ATV mo At chinek din natin kasi ang RMN is looking to opening by this coming tawag ito this year yung Legazpi naman natin FM network. natin. Yes. Bagong istasyon po natin, bagong istasyon ng IFM sa Legazpi naman, Legazpi City, Albay. Ayun. Sinabay ko na rin. FM na rin, FM o RM or AM yan? I think FM Sir Ermin ang yes. Okay. Sir Ermin, kamustang bakasyon? At medyo tumahimik tayo ng politika nitong nakaraang Holy Week, pero may mga nangampanya ng linggo. Okay na ba 'yon? Allowed na ba 'yon? Konsensya na nila yun. Oo nga Sabi ko, Easter Sunday, may mga jingle na naririnig na naman hindi na hinintay yung Lunes. Bahala na sa kanila ang Diyos. Ayun, sa bagay. Anyway, Sir Ermin, speaking ng ingay, isa sa pinunto ninyo dito, yung dito sa politika ng Dagupan, pag-usapan muna natin. Mukhang ang nag-iingay doon sa LIM na tandem is yung anak, si dating Vice Mayor, dating Mayor Brian Lim. Sa palagay ninyo, bakit siya lang ang talagang salita ng salita doon? Alam mo, hindi ko rin, naintindihan ko kung bakit. Unang-una, hindi niya kayang harapin si Belen. Mm-hmm. Obvious na yon, no? Kasi yung inaasahan nilang matatalo nila si Belen ng 2022, nagkabaliktaran. At lalo na ngayon, ang ganda ng performance ng Mayor Belen, alam niya na may hirapan siya. Mm-hmm. Pero ang target kahit paano is makapasok pa rin siya sa government, sa city government. Mm-hmm. But this time as Vice Mayor, ang tagilid lang dito sa strategy nila is imbis na mayor, yung mother niya, si Councilor Celia, ang bumabanat bilang opposition, tahimik siya. Mm-hmm. Yung who's running for vice mayor, ang maingay. So, ang tanong na talaga dito is, given na ba na talo si Councilor Celia? Mm-hmm. Kaya ganon na lang strategy? Na hindi kaya makipag-head-on kay Mayor Belen? Parang ayaw niya Kung di niya kaya or what, na ayaw maki-head-on lang ng ganyan ng ginagawa ng bangayan ng anak niya si Brian. Mm-hmm. Ang nakakakuan nga dyan is, of course, it now only affirmed na the whole time he was not a sitting councilor. Siya parati yung nagdidikta. Mm-hmm. Doon sa proceedings ng Sangguniang Bayan ng opposition. Mm-hmm. Kasi, pero Sir Ermin, gaano ka-importante na ang isang mayoralty candidate is direkta na sinasagot yung mga issue na kailangang i-address sa isang lungsod tulad ng Dagupan? Importante yun kasi ikaw yung titular head, ikaw yung nagsasabi ng direksyon. kung ano yung magiging direksyon ng iyong team. 'Di ba? Kasi, yung mother niya, si Councilor Celia, ang bumabanat bilang opposition, tahimik siya. Yung who's running for vice mayor, ang maingay. So,
Ano magagawa ng vice mayor? Kung ang vice mayor, nagpe-preside lang yan ng kuwan. Kagaya nga ni, kagaya si vice mayor Kua, who did a good job, no? Kahit na minura-mura siya ng mga opposition, ang tatlo, si Councilor Red F. Mejia, si Alfie Fernandez, at saka si Irene, nasuspend sila tuloy. Mhm. Pero kahit na papaano, si Brian Kua, tahimik. Kasi alam niya, ang trabaho niya, doon lang talaga sa sanggunian. Mhm. Okay? While susuportado siya sa kanyang team, hindi man siya basta-basta uma-approve ng mali sa procedure. Mhm. So, So what would be the implication? What would be the implication, Sir Ermin, kapag ganitong klase ng mga kandidato, like for example, itong setup nga ng mother and son na tandem, tapos ang salita ng salita yung vice mayor, but the mayor itself, mayoralty candidate, is not addressing yung mga pressing issue directly. ang nakikita ko lang dyan is, ito na yung, kung ano, yung kasamaan talaga ng political dynasty. Ang parang sinasabi lang na dahil magkapelyido sila ng Lim, nanay at anak, at meron pa silang meron pa siya isang anak or Mhm. kapatid ni former Mayor Brian, iisa lang ang pag-iisip nila. Mali yun. Mhm. Kasi ang political candidacy ay nasa tao yan eh. Hindi yan yung kung anong sinabi ng isa sa pamilya, yun na yun. Mhm. Ibig sabihin nito, kung sakasakali mang nanalo, sabi mo na kung sakakali lang, no? Na nanalo sila. Ano mangyayari? Nandiyan ang Vice Mayor Lim, nandiyan ang Mayor Celia Lim. Ngayon, at the rate he is talking, he is going to be the power behind the mayor. Mhm. So, Brian Lim will be both the mayor and the vice mayor. May delikado yan. Mhm. Yan ang gusto, Pero yan ang gusto. hindi kaya Sir Ermin na talagang salita ng salita dito si Vice Mayoralty candidate Brian Lim, dahil siya ang direktang pinatututsadahan na minsan o direkta na pinupukol ng mga issue, lalo na may mga questionable nung panahon ng kanyang administrasyon. Ah, hindi rin nga dapat yan magiging issue kung hindi siya lumalabas. Kasi ang pinupukol niya kasi is a Mhm. reflection ng mga pinagagawa niyo nung siya mayor eh. Mhm. Kung pag-uusapan lang sana yung last term, itong term lang na ito, isa lang Mhm. naman ang magiging issue eh. Bakit nyo binablock yung annual budget ng no, not once, but Mhm. twice? Mhm. Ang mga budget to supplement. That alone is a very major issue Mhm. sa kasi pag wala kang annual budget, hindi makagalaw ang syudad. So, ano ang rason ng opposition para i-block yan? Mhm. At masakit pa nito, idiniin pa nila dahil nung naipasa ng minority yung budget na yan, lalo itong 2025, abay, ang lakas ng loob pang pumunta sa Court of Appeals. Mhm. Ang tawag dito, i-nullify yung pag-declare ng approval ng budget. Saan ka Mhm. nakakita ng ganyang politikong pag-iisip? Ang budget ay para sa iyong constituents, Mhm. para sa bayan. Okay. E bakit pasasara yan? Mhm. Itong mga ganitong klase ng usapin na Sir Ermin ay kailangan ng medyo mature na klase ng pag-iisip when addressing this one, kasi ito ay merong long-term effect, not just only in the political and policies ng ating syudad, kundi ito ay pwedeng mag-set ng precedence sa mga susunod natin na mga leader na ginawa ni ganito noon ba't hindi namin pwedeng gawin ng ganito yung mga future leaders natin. One of your pinunto na isa ay dapat maging mature din sila when it comes into campaigning. Hindi idala dito sa tinawag ninyo na juvenile
antics using the TikTok, for example. Pansin ko nga, puro TikTok nga eh, Sir Ermin. Oo, kayang talagang gawain talaga ng barkada. Happy-happy. Ganun lang. Sige lang, wala nang problema. Yun ang pinalabas nila. Wala silang problema. TikTok na lang tayo. Ano yan? Alam nyo, ito nga ang kinakasama ng ating mga ating bayan ngayon eh. Ang kampanya lumalabas sa entertainment lang. Mhm. Doon kumakabit yung ang ating tao, ang ating mga constituents diyan. Eh, hindi dapat gano'n. At palagay ko, siguro naman, yung pinagagawa ng opposition ngayon, kung ano yung kalokohan pinagagawang pagsasayaw sa TikTok, ay may malapit na nilang gawin yan kasi naka-uniformer pa rin sila eh. Para kung ano yung pinagawa nila, kaya sabi ko, ay wala na talagang pag-asa ang mga opposition dito sa Dagupan. Wala nang nakikita ang kwan. Kaya yung sinasabi nga nila na kailangan daw nilang maging sagabal kasi kundi may corruption. Yan yung ginawa nila nung sila ay nasa tuktok. Mhm. Well, hanggang ngayon naman eh, yung posisyon, hindi naman nila ang pinagagawa naman nila ay talagang i-block and obstruct. Block and obstruct programs ng city government as opposition. Wala pa ako nakita ng opposition in any part of the world na pagsasama-samahin nyo na wag ipasa ang annual budget. Mhm. So you see you see their side as obstructionist rather than constructive opposition, Sir Ermin. Ang layo, ang layo. Alam mo, may president na nga dyan. Ngayon, recently, dalawang city council. Oh, na-suspend ang mga councilor sa provincial board members ba yun? Mhm. Recently, na-suspend sila ng ombudsman dahil lang dyan. Kaya nga tinasabi ko kay Mayor Bileno, dyan din sa kono ko, bakit hindi mo na tapusin sila? Kasi kayang-kaya naman yan, ang ombudsman ang magtatapos. Hindi kagaya ng ginawa ng suspension dyan ng Office of the President. 60, ano yung sinabi niya? 60 days lang. Yes, Ang, yes. ang ombudsman, 6 months. Mas Mas matindi. And I hope this time na na natutunan na ng iba na in other towns and cities, maglululukulo kayo dyan at titirahin nyo yung annual budget nyo, ang nakaharap sa inyo, suspension ng 6 months, automatic yan. Galing sa ombudsman. Ayun. So para hindi na mabitin pa yung ating mga kababayan na mapakinabangan itong mga proyekto at programa ng gobyerno. Kasi yun actually ang nabibitin eh. Actually, that's why I'm hoping that the other Sanggunian dyan sa Pangasinan will not look at the experience of the opposition in Dagupan as an example of way to do things. Kaya pala dapat barahin niyang annual budget at pwede nang kuha. Hindi. Mali lang Mayor Belen na hindi niya pinasuspend. Kaya niya. May precedence yan eh. Okay. So, nakita ko dalawa na ang Sanggunian na suspende ang mga members in 6 months. Yeah, mas matindi at para walang tumulad at hindi ma-preempt itong mga proyekto at programa ng isang LGU. Anyway, Sir Ermin, mapunta tayo dito sa sa usapin po ng eleksyon. Punchline! Dito yung vote buying, Sir Ermin, parang nakakalungkot itong isipin, no? Ito'y in-embrace na ng sa part na ng kultura ng ating mga kababayan. Pero kung sakaling ito'y seryosohin po sana ng COMELEC at ng ilang pong mga law enforcement body po natin para sugpuin itong vote buying na ito na hindi talaga dapat mangyari, no? Na maging talamak dito sa bansa natin, sino ba ang dapat parusahan dito? Well, naglabas na nga sila ng rule. Sabi nila, yung nagbibigay mismo ng pera, ang siyang
tanging pwedeng may kasalanan. Mhm. At hindi daw yung kandidato. O yan, makinig kayo. Kayo mga Tumatanggap. kalipores dyan. Akala nyo ginagawa nyo lang yung trabaho. Kayo mismo ang pwedeng makulong, hindi yung boss ninyo. Mhm. Pangalawa, hindi lang ako sanghayin doon sinasabi na ang tumanggap ay pwedeng kasuhan. Mhm. Man dapat sa kasuhan yung mga tumatanggap ng binibigyan ng pera. Ang pwedeng kasuhan dyan, kung yung tao mismo ang humihingi ng pera para ipagbili ang boto. Mhm. Ngayon, kung sakaling ikaw, Mike, inabutan mo ako ng pera, wala naman ako sinasabi, ba't ko tatanggihan? Mhm. Correct. Kasalanan ko doon. Nakita mo lang ako rin nakatayo doon, nagbigyan mo ako ng pera, eh, di ba maraming salamat. Mhm. Pero kung mong tinanggap ko yung paribenta ko yung boto, hindi. As a matter of fact, I think, yung sinasabi na nga ng gobyerno Marcos government ata recently, sabi nila malapit na matapos ang ayuda. Mhm. Talaga, pasan nila, no? Either pinaspasan ng pagdidistribute o pinaspasan na rin ng pagbubulsa. Mhm. Kasi ang lumalabas ngayon, kahit na yung ayuda, hindi na sila natulungan. Mhm. Bumabagsak sa rating ng national survey. May bumabaliktad nga eh. Inendorso yung kabila daw eh. Paano yung opposition? Mhm. Patas ang kwan nila. So, ang malaki talagang problema itong ginawa ng COMELEC na ito. Mhm. At parang ginawa ng GOSIG na sige, mag-abot ka ng pera ba sa national program. Ganun din ang ginawa dun sa, yung Gico Consulta. Mhm. Oh. Yan din, iba yan eh. Hindi naman yan, national, hindi naman national program yan eh. Provincial program yan, and that is not part of the NACWAN. Merong consulta ng PhilHealth. Pero yung consulta is a local project. Mhm. That, hindi mo pwedeng sabing exempted dyan, kaya pwede magbigay sila ng 300. Ang masakit nga ito, kuha ka ng 300, i-register ng Gico government, kapalit nun, meron pa lang 1,700, manggagaling sa PhilHealth. Mhm. Kaya sa palagay ninyo, walang sumiseryoso dito sa polisiya ng COMELEC na ito. Dahil talagang parang hindi seryoso ang parusahan yung mga nagkukumit ng violation. Hindi sila siniseryoso naman kahit na sinong politiko. Mhm. Hindi sila seryoso. It even became worse because they gave them nagbigay sila ng ang tawag dito, indication na may pwede mong palusutin. Legally. Oo. Kasi wala naman sila sinasabing may ayuda yan ng AKAP, ayuda yan ng tupad. Hindi, wala namang silang inahawakan na kasulatan na gano'n eh. Kahit na pagpirmahan sila, lahat naman ng programa, yung mga, alam mo yung mga recipients, Yeah. Okay. karamihan, hindi sila Hindi sila yung nasa listahan ng DSWD o DOLE. Listahan niya ng mga congressman ng distrito na nasa Marcos administration. Kaya, sino na paano namang, kung hindi magpapaikutan lang kayo, paikutin lang kayo ng gobyerno, pati korte. Mhm. Naku, may kasalanan dyan. Walang ano. Wala na, sira na talaga yung sistema ng COMELEC unless talaga magkaroon ng COMELEC chairman na magrepugo mo ng todong reforma, especially on vote buying at saka yung mga ibang rules nila. So a massive reform at a seryosong reforma para dito. Anyway, Sobra. yes. Sir Ermin, pag-usapan natin naman yung mga ibang politics sa national issue sa pagbabalik natin pagkatapos ng ilang paalala. Magbabalik po kami, huwag kayong bibitiw mga idol. Punchline. Pagmahal Unfiltered. Uncensored. Punchline. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan.
wala ka nang mamimiss na episode ng Dear IFM Idol. Makinig sa Dear IFM Best of the Best Drama tuwing Sabado 1:00 hanggang 3:00 ng hapon. Makinig sa Dear IFM Best of the Best Drama tuwing Sabado 1:00 hanggang 3:00 ng hapon. O diba? Kumpleto ang drama ng week mo. Dito lang sa number 1 Music and News FM mo. 104.7 IFM Dagupan. Mas pinalakas na paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng Pangasinan. Mas komprehensibong pagtalakay sa mga napapanahong usapin sa lalawigan. Kasama si Idol Mark Espinosa. Yung pong long-term solution po dapat po na ginagawa ng gobyerno pagdating dito sa pag-stabilize ng mga bayarin. At ang iba pang mga idol mo sa balita at impormasyon. IFM News. Mapapakinggan araw-araw, 5 hanggang 8 ng umaga, 12:30 hanggang 1:00 ng hapon, at 5 hanggang 5:30 ng hapon. Dito lang sa number 1 Music and News FM mo, 104.7 IFM Dagupan, ang idol kong FM. IFM Dagupan joins the Christian community in observing the Holy Week. IFM Dagupan will be off the air from Maundy Thursday to Good Friday. We will resume broadcasts on Saturday. Nasaan ka man naroon, sasabay ang programa naming puno ng infotainment. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline! Punchline! Nagbabalik po tayo, Idol, sa ating pong programa, Punchline, ngayong umaga po na ito. Sir Ermin, surprise, hindi na nakakasurpresa yung mga ilang mga kandidato ng administrasyon. Parang ini-endorso na yung PDP senatorial balls. Kasi may nabalitaan ako ng isa na from Mindanao na senatorial ball. Ang ini-endorso daw PDP na tapos here comes yung usapin na in-endorso na rin ni VP Sara etong presidential sister na si Senator Amy Marcos. Etong mga kalakaran na ganito, mga lumalabas na ganitong klase ng move, so nakakasurpresa ba ito o inaasahan natin to? Normal na yan yung nakikita natin mga miyembro ng pamilya, political family, political dynasty, nag-aaway-away. Normal na yan. Ang hindi lang parang lumalabas ng bago lang dito dahil Marcos. Okay. Ang sabi nga nila, parang hindi na raw pagkakatiwalaan dapat si Amy dahil Marcos. Yan. Sabi ko, bakit yung mga iba hanggang dyan sa Bicol, mayroon din magkapamilya, dito sa Makati may magkapamilya. Wala naman nagsasabi na dapat huwag mo iboto dahil yan ganito pilido niyan. Hindi Okay. May kuwan na tayo it has come to a point na merong isa nagmamalasakit. Merong isa hindi. Yeah. Ito yung lumalabas ngayon. Yung kagaya ni Amy Marcos, actually nakikita ko na darating sa puntong ito Noon pa yan, nakikita ko na sumasama na si Amy, Senator Amy, si VP Sara. And yet, nung umpisa na yung unity, hanggang nawala yung unity, nandun pa rin sa kay VP Sara. Ngayon, wala naman talagang lumalabas nung sa umpisa na may awayan sila ng kapatid niya. Kaya sa aking pananaw, lahat yan galing sa pamilya. Yung nakapalibot dito sa Pangulo ngayon, ang isa sa mga hinihinalan na dahilan. Hindi yun. Yung Mas asawa, malalim pa. Okay. yung asawa niya, Yung katabi si pala. yung katabi ni Bongbong, ang gumagawa lahat. Pero yung tanong, ng yung tanong pa rin, kalakaran. yung tanong pa rin, sir, nakauwi na ba? Totoo bang nandun na?
Kasi patuloy. Actually, medyo nagkakapikunan na yung press officer at saka yung mga media dun sa Malacanang press corps kung minsan dahil nagtatanungan sila kung maglabas ng ebidensya. Kaso lang medyo makulit yung press officer natin Ayaw sagutin direkta. Alam mo yun ang nila. Ang press officer natin, naniniwala ka sa kasabihan. Mm. Keep on saying one thing, same thing, and it will come out as the truth. Sa kanya, truth niya yun. Ang hindi niya nakikita, at sa mga tao, iba na ang nakikita na baliktad na yung mga pinagsasabi ni Claire Castro. Mhm. Hindi na ako tumutong Tumutugma dun sa ano. doon sa katotohanan. Yes. Kaya nga, kung nakikita ko diyan, yung mga pagkakamali-kamali lahat yan ay dahil lang sa objective na pinalakad, na pinaandar ni Lisa Marcos na paalisin yan si Duterte. Alisin nyo sila BP Sara. Yun lang naging objective naman ni Lisa Sara from the very beginning Mhm. Eliminate Kaya talaga. kaya nung pumantong doon sa pag-aalis yung pagkaalis ni President Duterte papuntang Hague, yun na, talagang yun na yun. Kasi Mhm. yung mga taong naglakad niyan, lahat yan may mga utang ng loob kay Duterte na walang masamang tinapay. Mhm. Na magandang nila, yung pagkahiwalay nila ng iba ng administrasyon, wala kang masasabi. Kaya nakakagulat na saan sila nang gagaling yung order na yan, na kahit pa paano, huwag nyo nang sundan, violate the laws, etc. I don't care. O sino magsasabi nun? This is Isang tao lang. this is the fruit and result of being gahaman, greedy. Greed and ambition. Political power. Yes. Ang nakikita kasi ni Kwan, and I don't blame Kwan, perhaps si First Lady, Sara. Mhm. Takot siya na mawala sa poder ang asawa niya. Mhm. So siguro sa proteksyon na ginagawa niya, ganito ang pinaggagawa. Ang nakakakatuwa nga nito is, halatang halata na from the very beginning, ang gusto mangyari ni Lisa. Biro mo ginawa niyang Secretary of Agriculture ang asawa niya, wala man lang siyang nakahawak ng Putik. palay, buhay niya. At sa putik sa kanya mga palad. Buhay niya, paa niya, yung ba yun? Mhm. Wala, the one people interested in the agriculture business were the friends and relatives of Lisa Araneta. Mhm. Yes, halatado nga. Pero ito sir, na ano ninyo ito, nakikita nyo na talagang yung mga move na yan expose the weakness of this administration, particularly the leadership of the president. Yeah, the president is powerless. Mhm. Hindi niya kaya asawa niya. Mhm. You know, the long and short of it. Hindi niya kaya asawa niya and say, Now oops, smart siya. enough, tama na. Hindi niya masabi Aha. alam mo naman si Lisa Sabi nga niya, I'm a New Yorker. Okay? I don't give a damn. Basta, has to be done. What has to be done, has to be done. So, ganun siya. Ganun ang pag-iisip ni Lisa Araneta. Sige. Kaya pati yung mga taong dati matauhan dati ni Duterte mismo. Mhm. At siyang tumalikod kay Duterte and violated the law to send him out to Kwan. Ngayon, ang next objective nila ngayon is yung impeachment ni Sara. Mhm. Oh. Para lang mag-grip So, nila yung power dito. Oo. Kaya ngayon, ang purido ngayon si Liza ngayon. Kasi kung dumami ang number ng PDP laban, wala, na-acquitted na kagad si BP Sara dyan. Correct. Kasi sa mga latest survey, medyo bumabaliktad ngayon. Talagang ilan lang ang mga nakakapasok sa administrasyon. Oo. Ang ako lang, ang kinakuha ko lang dyan, sige na, ipasok nyo ng lahat yan. Wag lang si Philip Salvador, isa na namang artista na walang binatbat.
Nako. Nawalang Ay, ano. naku. Ay, nako. Anyway, Sir Ermin, in our 5 last minutes po ng ano po natin po, ng Zoom natin, would you answer, dun sa ano po natin, a quick answer, where is God in our politics? Nasaan ba ang Diyos sa politika, usapin ng politika, lalo sa Pilipinas? In the recent reflection na ginawa natin nitong Holy Week. Ang ating Diyos, mahal na Diyos, ay hindi kailanman tumalikod sa atin. Nandyan siya parati. Ang problema tayong tumatalikod doon sa kanyang tuturo at pinasabi niyang sa akin ang katotohanan, hindi po sa iba. Yun lang ang ginagawa. Sana wag nating kalimutan itong itong Holy Week na ito na ang ating Diyos, si Kristo, who is the Son of God, is the way to our redemption. Tayo mga makasalanan, yan ang patutungan natin sa ating kabilang buhay. Ayun, agree. Mukhang ano nagseminaryo na ata kayo, sir. Totoo lang. Seminary nga ako. Wow. The way you deliver the word of God. Pero totoo 'yun, no? Na talagang wag nating kakaligtaan. Even lalong-lalo na itong papalapit na May election, pipili tayo ng mga leader natin. Let's not forget yung yung ating the character na pwede nating ma-adapt sa pagpili ng ating susunod na mga leader. Dapat maka-Diyos. Yan. Makatao at makabansa. Yes. Para sa bayan. Yes, sir. Maraming salamat, Sir Ermin, and happy Monday. And may your blessings be doubled in Amen. the weeks to come. Amen. And see you soon, sir, in the flesh. Thank you. Thank you, sir. Goodbye, po. Anyway, mga idol, susunod na po ang programa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation.